Hi everyone! Welcome back to my channel, and for today's video is itatry natin yung nakikita ko sa TikTok na makeup hack. So if you want to know, just continue watching.
After moisturizer is loose powder. As in, wala talaga akong kalam-alam. Pwede pala yun. So, ayun guys, talagang pwede talaga. As in, sobrang ganda ng result niya. And after the powder is, naglagay ako ng setting spray. After that is a primer, and then the foundation, and then voila. Ayan. So, ayun guys, gusto ko lang malaman nyo na hindi pa talaga ako professional makeup artist. As in, nakikita niyo naman yung mata ko, yung eyeshadow ko. Trying hard lang yan, besh. Hindi ko nga alam yung mga shading na ganyan. Basta, ayun, nakikita ko lang sa YouTube at saka ginagaya-gaya ko naman. Ito lang talaga yung nakayanan kong ibigay sa inyo, guys. Ang importante, napakita ko sa inyo yung dapat. Yun nga yun, yung una yung moisturizer. Next is the translucent loose powder. And then the setting spray, the primer, and the foundation. So, after that, bahala na kayong mag-blush on, mag-contour, mag-highlighter, and eyeshadow, and so on and so forth. Feeling. So, ayan guys. Ayan, ayan. Ayan guys. As hindi talaga siya nagki-cake. As in, sobrang ganda niya. Hindi ko masabi. Basta i-try nyo na lang guys. As in, sobrang ang ganda niya. Para sa akin, as in. Bago ko na-try ito, syempre, binabasa ko naman yung mga comments nila doon sa TikTok. Kasi sabi doon, ang ganda. At saka ang ganda. Ita-try daw nila. Yung iba, yung hindi pa nakapag-try. At saka yung nakapag-try na, yun nga, nagko-comment sila na sobrang ganda. Ayan. At saka yung, syempre, yung gumawa naman ito. Hindi naman nyo ito ipapakita sa TikTok kung hindi maganda. So, ayun na guys. This is it. Pansit. Ayan, thank you so much for watching, guys. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo. Okay, click nyo na din yung notification bell button para naman update kayo sa next video na i-upload ko. Thank you so much for watching and I hope to see you soon on my next vlog. Bye!